that better with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Balitaktakan, it's the last day of the week. Nako. And we are really thankful that kasama pa rin namin kayo ngayong umagahan dito sa Morning Balitaktakan. And ang aming maibabalik lamang po kaming dynamic trio ay good vibes at information na magagamit nyo all throughout the day and madadala nyo hanggang the weekend po. Kaya naman tutok-tutok na. Papangunahan po ng nag-iisang minion in the house ang ating kasayahan today, Randy Guzman. Good vibes tayo ngayon morning, barkada, kasi thank God, it's Friday. Grabe, ang bilis ng panahon. Parang naririnig ko na ang mga kantang hindi dapat marinig, pero malapit na. Sabi nga nila, pwede bang stop muna? Kasi wala pa tayong pamasko. And kasama niyo pa rin ang raketera at madiscarding Mamshi Jackie. Naku, nalalapit na palang Burmans, no? Kaya gising-gising, bangon-bangon na, at kahit hindi Burmans, mamimigay pa rin kami ng regalo sa paraan ng saya at inspirasyon sa ating mga kabalitaktakang nakatutok ngayong umaga. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na, makakasama niyo po Charles Limon. Kaya kung nagtitimpla kayo ng kape, nag-ready ng agahan at naka-on na ang inyong mga telebisyon, pwede po, free TV ang gamit, okay lang. Basta yung antena po ay ikot sa tamang direksyon at mahahagip nyo ang signal papunta sa amin. Carry at yung digital box naman na nakakabit sa inyong smart digital TV, scan nyo lang ang channel number at mahahanap nyo kami either the GNN or Highland TV, and depende po ang channel number in your location. Pero sa mga adik po sa internet, sa cellphone, pauwi pa lang papunta ng trabaho, naku ma'am, si Sheki, kailangan mo na mag-pau de arco, naku, capsule, bioculon, naku, kailangan ng health mo ha. Anyway, mga ka-MB, sabi ko nga po kanina, pwede nyo kaming mapanood via our Facebook and YouTube live stream. Ang kailangan nyo lamang i-search sa Facebook ay Regional News Group RNG Luzon, and sa YouTube ay RNG Luzon. Meron din po kami Instagram, TikTok, and Twitter, which is still RNG Luzon, and pwede kayong bumisita sa aming website na rngluzon.ph para po sa kung ano-anong mga articles dyan. Sa mga mahilig po magbasa, mag-visit na po kayo. Ayan, yan po ang aming mga accounts. Pinakamadaling tandaan, RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At upang simulan ng ating araw na ito, atin munang tignan ang ating latest weather update ngayong umaga, ika-19 po ng Agosto 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, dalawa pong sama ng panahon ang ating binabantayan dito po sa ating Philippine Area of Responsibility. Unang-una na po dyan, ito pong kaulapan dyan po sa West Philippine Sea, ang malaking green, red at blue na formation ng ulap dyan po sa West Philippine Sea. Yan po ay isang low pressure area. Kaninang alas 4 ho ng umaga, huli itong namataan, 365 kilometers west of Calayan, Cagayan. So far, ang ating ang estimate po ng Pag-asa ay mababa pa rin po ang tsansang maging bagyo ito, pero papalakasin pa rin ho nito ang hanging habagat dito po sa ating bansa. Ang ikalawa namang low pressure area, medyo may posibilidad ata maging bagyo ito. Nasa baba po siya ng Japan. Nasa kakapasok niya nga lang po dito sa ating Philippine Area of Responsibility kaninang umaga ay huling namataan itong low pressure area 1,335 kilometers east of Kasiguran, Aurora. Medyo malayo yung buwelo neto, pero tinitingnan natin kung magiging bagyo ito at dederecho dito sa northern Luzon. Pero sa ngayon po, malakas lang ho
yung pihit ng habagat ngayon dito sa ating bansa. Kaya naman po mag-ingat-ingat pa rin ang ating mga kababayan, especially here in Northern Luzon, Central Luzon, dyan din po sa Bicol Region and NCR. At dito din ho sa Mindanao at Visayas, malalaki po yung mga kaulapang nakikita natin dyan. So magdala pa rin ho tayo ng payong for possible of localized thunderstorms. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga ay 16.3 degrees Celsius at asahan natin itong iinit mamayang tanghali sa 23.5 degrees Celsius. Nako, maulan na naman. Yes, Nako. parang walang pinagbago. Ang hirap tuloy magpatuyo ng damit. Kaya Oo. ang lamig-lamig, ano? Anong masarap ba pag umuulan? Ay, sopas! Anong sopas? Anong sopas? Ano yung sopas? Kasi it's so fast. Ikaw, ano? Champurado na may tuyo. Ang sarap nun. Bakit? It's an odd Ikaw. combination. Ice pero- cream. Ice cream. Diba? Ay, kagabi nag-ice cream ako alauna po ng madaling araw. Anyway, mga kabalitaktakan, alam niyo naman kapag maulan po, madulas ang daan. Hindi sa nga po sa mga hinaing pa rin po ng ating mga residente sa Baguio City ay ang napakadudulas po. Ano kasing dulas ng aking hair today? Thank you to. Wow, nag-thank you ka lang kami. Nag-thank you. Anyway, ayun po, no, kasing dulas po nitong ating mga tactiles kasi nga, nagre-reklamo na. Ang dami ng mga residente ang nagre-reklamo dahil po may mga naa-aksidente na and sa isang Yes. Facebook post po ng isa nating netizen Oh. from Baguio City na ang mother po niya nabali ang tuhod so kinailangan po itong operahan dahil nadulas siya sa tactile pavement along Bonifacio Road. Pero kung gusto naman po ang gusto ng mga residente kasi ay tanggalin na. Parang hindi naman kailangan yan, sayang sa pera, ganyan madaming na aksidente. Oo. Pero ayon po kay Ever. Mayor, kay Mayor muna, Sige. Benjamin Magalong na hindi natin kailangan tanggalin kasi nga ito ay malaki talaga ang kanyang naitutulong sa ating mga kapatid na PWD. Ngayon po, kahapon meron kaming nakausap na isang PWD. Ang sabi niya, before daw kasi pag umuulan, syempre para may guide sila, no? Oo. I mean, Tama. dati kasi nung wala ang tactile pavement, ginaguide nila yung dulo dulo ng ng sidewalk. sidewalk, oo. Wherein, dun sila mas na-aksidente, no? Ngayon naman daw na may ganito, at least meron silang sinusundan. Pero, hindi natin masabi kasi ang hinaing naman nitong ating mga residenteng nakakakita or what, ay nakakadulas nga daw. So, paano tayo mag-a-adjust niyan? According to dito sa ating PWD, na parang, since tayo naman ang nakakakita, tayo ang mas mag-ingat. Kasi sila hindi nila nakikita yun po ang hinaing nila. So bakit daw tatanggalin? Ano? Oo, and according naman po kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na hindi nga din dapat tanggalin pero pinapacheck na po sa DPWH para maayos kung anong pwede nating gawin para hindi siya super dulas. May mga nagko-comment baka yung paint. And last year po, 2021, na-check na din po yan along dito sa Session Road and Yes. dito sa cathedral kasi may mga nadudulas nga. Oo, may meron. mga ilang pinagtatanggal. However, itinuloy pa rin yung project. Right now, what we can do siguro mga kabalitaktakan is be extra careful kasi Yes. tama nga naman. Sabi nga nung PWD, if you will be removing that, parang tinanggalan nyo kami ng access to modernization. People. Parang tinanggalan nyo kami ng access. Parang diniscriminate nyo kami kasi kami na ngayong nahihirapan, kaunting tulong lang para sa amin, tatanggalin nyo pa. Tatanggalin. So, let us see kung ano ang mangyayari Oo, dito sa tapos tactile. meron pa nga nag-comment na sa ibang bansa, they're adapting this and they're commended. Tayo mga Pilipinas sinasabi, ang galing nila. Pero pag in-adapt na natin dito sa Pilipinas, nagagalit tayo kasi in-adapt natin. Oo. Diba, parang mali ata, conflict resolute ata yung gusto natin. So ingat lang siguro tayo, no? Huwag na nating daanan kasi talagang hindi naman natin ikakaila na Madulas. naman Oo, talaga Yes. siya. ayan, tama. Oo. Kaya kung merong mga nadudulas dyan, mga kabalitaktakan, isumbong nyo. And speaking of nagsusumbong, nako, ito po ang tinitignan ngayon ng pamalang lungsod, particularly ang Sangguniang Panglungsod, ito pong pagbibigay ng reward sa mga nagsusuplong or mga nagsusumbong sa iba't ibang mga krimen. Dito po sa Baguio City, yan po ay inada po ni Councilor Joe Molintas. Dito nga po sa hike of reward for tipsters. So, according po sa kanyang proposed ordinance, especially here in Section 2 of Ordinance number 29 series of 1996 as amended by Ordinance number 15 series of 2014, mabibigyan po dito sa proposal, mabibigyan po sila ng 5,000 pesos na reward upon certification by the City Director of the Baguio City Public Office. Bakit magbibigay sila ng reward? Ang problema nga po kasi mga kabalitaktakan, takot yung ilan na magsalita if ever na may mga iba't ibang krimen such as itong
droga, pagpatay, or pagnanakaw man yan. Kaya po para mabigyan ng boost itong mga nagsusumbong, ito nga po, 5,000, pwedeng-pwede yan. Pero titignan muna natin ito kasi nga din naman, saan yung appropriation ng budget, and then baka dahil din dito sa reward na ito, baka yung ilan gumawa-gawa ng mga hindi naman totoong mga testimonies sa pagdating sa court, di ba? Medyo mahirap yun, That's the problem. If ever na magbibigay tayo ng reward, but it helps, It helps sa pagresolba ng krimen kung merong mga unresolved na mga krimen na, nakita kita, dapat magsalita ka doon sa crime scene na yun. Bakit ayaw mo magsalita? Kasi nga, takot. Takot sila. Meron naman tayong di ba, law to protect them. However, syempre, mahirap pero pa mga rin. kwan yun Alam niyo naman, state witness, mga ganon. Bibigyan ka talaga ng security. Sa maliliit na mga ganito, ang kaya nating i-amend right now is to give them na lang an Reward na lang. Oo. Pero it's a good pa rin. Maganda pa rin yan. Kasi I've been witnessing also drug cases here in Tapos Baguio hindi ka City. nabigyan ng 5,000. Yun lang yung problema. Pati retroact po. Magunahan yung mga media dyan. Nako. Morning Barkada. Earlier this week, pinag-usapan natin that they are now trying to regulate yung ating pagtaas nga ng sugar. And it's really inevitable kasi nga talagang it's a commodity that everybody uses, di ba? Yes. Kahit saan, simpleng kape nga lang, hindi mo malalasan ang lasa niyan kung hindi kulang ang sugar. Kaya Morning Barkada, earlier this week, napag-usapan natin that we might be importing 150,000 metric tons of sugar. And now, that communication channel have now been proposed na itutuloy na natin yung pag-angkat. And unfortunately, the only thing now, Morning Barkada, alam nyo ba dyan sa Pampanga, they are being warned. Kasi, bakit? Ano meron nangyari? pong mga nag-hoard ng sugar alternatives na hindi Nako! dapat. Nahihirapan na nga tayo, and why are we trying to hoard this pa? Kaya yung, lang po, pakiusap lang natin that we try na look on the balance on this one and the fairity nung nangyari. But again, there's also still a guarantee from the Sugar Regulatory Administration that this import of 150,000 metric tons of sugar would help us address the current need of our sugar industry. Ano ba? Meron tayong mga alternatives pagdating sa sugar, Meron. no? Others use maple syrup, honey. Uy, alam nyo pa, stevia po, Morning Barkada, aside from being a mosquito repellent, it could also be an alternative for your sugar. Ano lang po yan? Nabibili po natin yan sa murang halaga sa mga attraction dito sa Baguio City, in Orchidarium Asan. Maliliit lang po siyang pot, and it's really very organic. O, diba? At least, kung magkakakulangan nga talaga, we still have other alternatives So, for that. 150,000 metric tons of sugar. That's a lot of sugar. Naku, wag na kayong manggoyo ng mga sugar dyan, ha? Pero alam nyo ba, ang panggogoyo sa ibang bansa or itong mga scam na ito ay competition siya. Nakakaloka. Bakit? Ano yan? Kasi may mga students po tayo, na, ito sabi dito, a team of hackers from United States, from 2 United States universities, won Capture the Flag. Ito yung pangalan ng competition, Capture the Flag Championship. Para siyang Olympics of hacking. Olympics of hacking siya. So, kailangan dito, parang alam niyo yun, may mga teams, and then, parang ang naiintindihan ko po dito, correct me if I'm wrong, mga kabalitaktakan, pero eto, may mga sarili silang laptop, tapos may mga sarili silang software. Ngayon, kailangan nilang i-hack yung sa mga kalaban nila. Oo. And also, they have to protect themselves para hindi sila ma-hack. Oo. So, siguro, soon, matututunan ko to para naman magkalaman naman ang aking mga, wallet. Charot. Ang hinahack ko lang, mga ex ko eh. Hoy, nahack mo yung Facebook ko. Pero anyway, mga ka-MB, ito, napakagagaling nitong mga to. Kasi, alam niyo ba pala, meron yung, fun fact lang, dito sa Philippines, alam niyo yung love scam? Yes. Yon, yung isang Pinoy na gumawa siya ng parang, maglalagay lang, parang hack pala, hindi siya love scam. Gagawa siya ng parang isang software para sa nililigawan niya sana. Kaya lang, hindi natuloy. Pero yung ginawa niyang software kasi kumalat, so pati yung mga bank na malalaki sa ibang bansa, na-hack, so lumabas yung mga love. Puro love lang yung lumalabas sa kanilang PC. And sinundan siya talaga dito ng mga pero dahil sa kanyang kagalingan at inamin naman niya mga ka-MB na ganito ngayong nangyari,
kinuha siya, nagtatrabaho siya ngayon sa ibang bansa Oh. na para mag-protect ng software ng isang Ay, malaking galing. company. naman. Oo. That's very Oh, good. knowing na we belong to a country na hindi ganun ka-high-tech Oo. yung pagdating sa malware and software, Oo, may nagawa siyang, So, That was, ano pa ha, 1980s. 1980s. Oo, di ba? Parang wow, ang So, ang galing. lesson is magmahal ka. Oo, para maging Maging successful hacker ka. Oo, mga ka-MB, pero ang hindi ma-hack po ay ang ating mga chan dahil may mga bisita tayo mamaya na dinala Yes. pa. Naku, lumabas po sa baul ang ating Sofia Pagaduan at nagdala Oh. dito ng mga hindi ko alam kung yung luto ang masarap o yung Ako, abangan ko yan. Oo, secret. Mga Char! pagkain. Ay, mga pagkain, hindi yung mga Yes. nagluluto. Mamaya pa abangan nyo yan dito sa Morning Balitaktakan. Ayan, mamaya naman po para po malaman pa natin ang postponement ng barangay at SK election 2022 which should be on December 5. Yeah. Makakasama po natin si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan para po i-explain sa atin kung bakit nga ba or bakit ho nakansela ang ating na-postpone itong barangay 2022 election at kung anong magiging plano ng COMELEC. Naku, alamin yan natin mamaya. Oo, kaya Morning Barkada, walang kukurap ngayong umaga. Magbabalik pa rin ang Dynamic Trio dito lang sa Morning Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life.
Oras po natin, alas 7:27 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga atin munang pag-usapan. Ito pong nalalapit sana pero nakansela na barangay at SK Elections 2022. Naku, atin po yung titignan ngayon ng umaga. No? Makakasama po natin from Comelec Benguet si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan ng Comelec Benguet upang ibigay po sa atin ang latest updates kung ano nga po ba itong nangyari for our barangay at SK Elections 2022. Attorney, good morning. Good morning po, Mr. Charles. Good morning po sa lahat ng mga nanonood, Channel 44, Highland TV, and RNG Luzon. At good morning muna kay CJ De Guzman, kay Attorney Tabangin na mother ko, at lahat po ng mga taga-Comelec, at Jodel Buenaventura. I miss you. Yan, no? Napakadami yung mga friends. Oo. Pero ma'am, let's start itong discussion natin. Bakit nakansela na ho ba or ano po yung nangyari dito sa Congress na ipinasa nila? So, does this automatically cancels the barangay As election? of now po, wala pa tayong cancellation ng barangay and SK elections. Kasi po, it will take a law that will be passed by Congress for us to stop po sa operations namin in preparation for barangay and SK elections na dapat December 5, 2022. So, yung pong law, as of this moment, there are 38 bills that are passed in Congress asking for the postponement of the barangay and SK elections. So, ang sinite nilang reasons po ay tatlo. Number one is we will be saving around 8.4 billion pesos na na pera. Then sa sa gagamitin na daw po ito sa COVID-19 response natin. So sa bansa natin. So number two, it fosters yung postponement, continuing operations of barangay officials because they already know and are very familiar with how to deal with yung COVID-19. So yan po yung sinite na second reason. And last reason is that it allows also time for the government to heal because of yung pag-conduct natin ng barangay and SK elections. Yan po ang sinabi. Pero ngayon po, wala pa naman tayo na postponement. Kaya anong ginagawa ng Comelec ngayon? Patuloy pa rin tayo sa paggawa ng ating activities. Tulad ng we are already inspecting polling places and precincts kung ito ay operational pa, pwede pa naming magamit. Then mag-establish na po kami ngayon ng makeshift tents or precincts or polling places for yung elderly, senior, and then pregnant women at saka PWD. Yung PPP. And then yung clustering of our precincts. Yan na po yung ginagawa namin ngayon. At syempre, yung ginagawa po natin ngayon sa Comelec Baguio Benguet, the continuing system of voters education na kinokonduct natin every now and then para po ma-educate ang ating mga voters. So yung nangyari lang dito sa Congress, ma'am, it's just the initial step para po gumawa ng batas postponing the election. So meaning to say, may papas pa ba, dadaan pa yun sa first reading, second reading, and third reading sa Senado? Or outright na pwede si Congress lang magdesisyon? Dadaan pa ho dapat yan sa first reading, second reading, and third reading sa Congress, and then pupunta po siya sa Senate naman na mag-undergo na yung same procedure. Then darating po sa Office of the President for approval para maging batas na siya and mapopostpone na yung barangay and SK elections. So it will take time. Pero in the meantime, patuloy pa rin po kami sa paggawa namin ng activities prior to barangay and SK elections. Pero po ito pong postponement nila na binabalak nila, i-hold daw po nila 6 months after, or pwede naman sa May daw of 2023 or December na po of 2023 ang ating SK and barangay elections, just in case matuloy po yung pag-pass natin ng law to postpone the elections. Pero yung naunang pumasa sa bill, 6 months ata yun, di ba ma'am, yung laman nun? Ay, opo. Yung kanilang next na pag-hold ng SK and barangay elections. If ever na ma-cancel itong barangay elections, ma'am, magkano po yung masisave daw ng government? And magkano po ba yung na-spend natin for May 2022 election? Ang sinabi po, ang masisave po natin ay around 8.4 billion pesos. Yan na lang daw po ay gagamitin sa ating COVID response. Doon po naman sa na-spend namin sa national and local elections of 2022, mga 26.7 billion ang nagastos natin. 26.7 Because billion. that is automation.
Pero yeah. take note po, dito po sa ating barangay elections, we're not using automated elections. Wala po tayong counting machine. It's manual. Kaya it is the most expeditious and inexpensive kind of elections. Oo. Ngayon, sabi po ni chairman namin na si Chairman John Erwin Garcia, ang sabi niya, we are frowning upon yung holding of postponement of the elections. Kasi po, makakagastos na naman kami ng additional 5 billion pesos for the materials to hold another registration. Kasi kung hindi ho matutuloy, by October, magre-resume na po kami ng registration na naman. And then off-site registration, syempre kung meron tayong satellite registration, edi gagastos tayo doon. Then additional fund for the expenses of the election officers for off-site registration. Kaya yan po yung yung additional fund na kailangan namin kung mapopospone natin ang elections. Oo. Ma'am, kasi naging usap-usapan din, I think, nung July, itong June or July ata yung registration na 2 weeks lang na registration for itong barangay at SK elections. Ang worry daw nila, baka sa susunod naman na election, baka hindi na naman ako makaboto dahil na-cancel ang election. What is the assurance of COMELEC na yung mga nagpa-register noong itong year na to is hindi sila makakuan, ma'am? Hindi sila matatanggal sa listahan? Kung nagpa-register ka naman po sa COMELEC at na-approve yan ng Election Registration Board at the proper time at walang nag-oppose ng inyong registration, ma-approve naman po yan. So all you have to do is to check po sa COMELEC office after approval sa Election Registration Board kung nandun na yung pangalan nyo sa database namin at na-approve na siya and good na as you are considered a registered voter. Kapag ka hindi, meron namang period of time within which you can file for reinstatement o kaya inclusion para ma-include yung pangalan mo sa list of voters sa database namin. Pero hindi naman po nangyayari yan. Rare yun na mawawala ang pangalan nyo unless po you have failed to vote twice or meron yung mga na-exclude ka because of a case sa court na you are not a resident, mga ganong kaso. Kasi ma'am, common misconception ng ilan is barangay election is hindi naman counted yan kung matatanggal ako sa listahan ng COMELEC. Ito po bang barangay elections counted as itong 2 consecutives na pagboto? Paano po ba yun? Kasama po ang barangay elections sa pagbibilang ng dalawang magkasunod na eleksyon para matanggal ang pangalan ng isang registered voter na hindi na nakaboto sa database namin. So ang tawag po dyan is na-deactivate siya. Ayun. So ang gagawin nyo po is to reactivate within the period of registration din. So kung hindi matuloy po yung barangay and SK elections, we will conduct that again kasama ng registration, transfer, correction of names, and then yung reactivation kasama na po dyan, i-approve pa rin po yan ng Election Registration Board. Yung pag-reactivate, ma'am, can we do that on the regular fiscal year or kailangan nag-open lang, kung kailan lang nag-open si COMELEC ng registration? Kailangan gawin po natin yan kung kailan nag-open ang COMELEC. Kapag inauthorize na namin. Kasi we don't just yung mag-conduct kami ng registration anytime. So tapos ng election ngayon, magpa-register na tayo. Hindi yun. There are rules na dapat nating i-follow under Republic Act 8189 at saka magpapas pa ng resolution on COMELEC implementing that. Kaya merong periods within which we can hold registration and lahat po ng mga activities na yan. So pagka hindi allowed, tulad ngayon because we are already preparing for the barangay and SK elections, wala na po tayong registration, transfer, reactivation, and etc. at this time. Okay. So at least malalaman ng ating mga kababayan kung paano po itong voter registration and kung reactivation man yan. Ma'am, let's go down to itong mga officials. Kasi ang isa sa mga issue ngayon, habang na-extend yung kanilang term, meron yung mga tumatanda, medyo ayaw na nilang magsilbi or umay na sila. If a barangay captain ay gusto nang umalis, paano po yung rule of succession? Same as well with itong mga kagawad. Actually, nangyayari naman po yan Merong nagre-retire. Merong mga cases na nag-retire ang isang barangay captain. Meron din yung na-dead na siya, so nag-pass away na, so wala na. Meron din yung, actually rare naman yun na de-retire, yung because they are tired o nauumay tulad ng sabi niya po. Hindi yan common kasi habang dito sa Pilipinas, habang
hanggang kamatayan, gusto natin, nandun tayo sa posisyon. Di ba? Ganun naman po. Pero just in case nangyari po yan, and succession will take place under Section 40 of the Local Government Code, mag-aano po yan? Section 44. Mag-aano po siya? Yung unang counselor, kagawad, yes. Oo. Yan po yung aangat na. So, tuloy-tuloy na yan, magsasucceed siya. Then yung second, third, fourth, patataas na sila. So, mababakante po yung last. Yung last po, that is for appointment by either kung kung mayor level or councilor level doon po sa municipality, mayor ang mag-a-appoint niyan. Then, meron din pong resolution which comes from the barangay kung sino yung i-recommend nila. Yun. So, So, at least, yun po yung succession kung merong gusto mag-resign. Merong mga nakaready na mga officials if ever na may mangyari. Kahit ma-extend yung kanilang term. Pero mama, no, marami pang katanungan siguro yung ating mga kabalitaktakan. Pero mama, mensahe na lang po natin siguro sa ating mga kababayan for ito pong postponement ng election and kung ano pa po yung mga programa siguro ng Comelec Benguet po. Go ahead po. Opo, sa Comelec Baguio Benguet, continuing pa rin po yung aming pagbibigay ng impormasyon sa inyo. So, kasama na po itong program na to. Meron din po kami sa radio and then meron din po yung mga election officers natin na nagko-conduct ng sarili nilang voters education program within the municipalities. So, kapag hindi natuloy yung election, just in case, kami po ay magre-resume ng conduct of continuing system of registration. That's around October. So, tuloy-tuloy na naman po yan hanggang po magkaroon ng election ulit next year for barangay and SK elections. Pero ang suggestion po ng Comelec, sana po matuloy na lang. Kasi siyempre, essence of democracy na dapat mag-hold tayo ng elections para mapili natin yung mga tao na gusto nating iboto. And also, that is yung give chance to others naman. Na tumatagal na po. Tsaka yung mga SK, tumatanda na sila. Kasi po yung magre-register for SK is 15 to 30. Overage na po yung iba. Kaya pwede naman pong tumakbo sila ulit na yung pong within the 24 range kasi hanggang 24 lang po yung pwedeng run for elections for SK so that they will be aware of the contracts that they will be entering into. So, maganda naman po na magkaroon tayo ng election para yung exercise of suffrage will not also be postponed. Yes, alright. Sige, naging malaman ang ating diskusyon ngayong umaga ukol dito sa barangay at SK election. And we're hoping kailan ka ulit babalik, attorney. Opo, after 1 week, sa every other week po yung schedule ko rito sa Regional News Group Luzon para pag-usapan po yung mga interesting topics about elections. Kahit walang election, tuloy pa rin tayo sa Voters Education Program. Alright, with that, thank you very much, attorney, for your time and giving information sa ating mga kabalitaktakan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, mamaya naman po sa ating pagbabalik, maghanda na po kayong mabusog sa ating susunod na guest na ibibida naman ni Ate Sofia. Naku, kilalanin natin siya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Batang 90s, laran natin ang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang morning balitaktakan. Ayan, pasulpot ang atin ninyo. Supposedly wala naman ako ngayong Friday, pero dahil special ang guest natin dito and fresh from La Union pa, kung saan nakatira din ako, ang aking probinsya, kaya naman hindi ko to mapapalagpas. But anyway, usapang pagkain tayo ngayong umaga, mga kabalitaktakan, gusto ko mabusog kayo. And may 2 tayong guest for today na talaga nga namang nagbibigay ng inspirasyon at parangal sa ating probinsya ng La Union. Ayan nga, sa katatapos na Philippine-Canada Young Chef Competition 2022 ay nakapag-uwi sila ng 2 bronze medal. So, wala nang patumpik-tumpik pa. I-introduce na natin ang 2 binatang ito, Mr. Stephen Solomon and Mr. John Carlo Flores. Ayan, good morning guys. Kamusta naman kayo? Nilalamig ba kayo? Hindi naman po. Ay, hindi naman. Ay, wow, strong sila. So, bago tayo magsimula, may mga gusto ba kayong batiin? Ganyan. Binabati ko po pala yung family ko sa La Union, especially sa San Fernando and sa aming coaches and sa admin ng Team Suemlo. Ikaw, Stephen? Ganoon din po, binabati ko din po yung family ko po sa San Fernando po na si Beatrice Santos na nanonood po sa akin yan. And mga coaches po namin na sila Ma'am Jeremy at Sir Edren po. And Ma'am Zilin po. Naku, ang dami pa lang nanonood sa atin ngayon, no? From Dimiso. Dimiso is actually my university 2 noong senior high school. Kaya good morning po sa ating lahat dyan. Pero anyway, tanungin ko muna kayo sa journey ninyo as aspiring young chefs. So, paano nga ba nagsimula yung pagmamahal nyo sa pagluluto? Sino yung nag-inspire sa inyo, kumbaga? So, mauna tayo kay Stephen. Actually, yung lola ko po na nawala na din. Ayun, pinagpatuloy ko na lang yung mga gusto niya kasi lola's boy po ako. So, ayun po. Lumaki po ako sa lola kaya ayun, ginusto ko na rin po magluto. So, hobby ko din po kasi yung pagluluto po since Si Lola pala ang nagbigay inspirasyon. Ikaw naman dyan, Carlo, sinong nag-inspire sa'yo? Kailan ka nagsimulang magluto? The same thing po kay Stephen, ma'am, na si Lola po ang nakapag-inspire sa akin simula nung bata pa po. Ang naalala ko po nga po, first dish na niluto namin ng Lola ko is yung dinengdeng. Wow. Which is yung staple food ng La Union. And yung suddenly po, yung ate ko po, hindi niya po naituloy kasi ang pagiging chef, yung HRM na course. Kaya ako po bilang kapatid niya, nakakabatang kapatid niya, gusto ko pong i-push through yun. Nako, mga lola talaga ang nag-inspire mga kabalitaktakan. Lumapit na kayo sa mga lola ninyo, baka mamaya maging chef na din kayo. But anyway, ayan. So, doon naman tayo sa napanalunan ninyo. Balita ko, first time ninyong national competition ito, pero nanalo kayo ng bronze medal. So, how does it feel to first time, of course, na magipag-compete sa national competition, pero panalo kayo? And can you also share yung mga struggles siguro na napagdaanan ninyo while training or habang nakikipag-compete na doon mismo sa competition na yon?
So, una pa lang, medyo hindi po kami kabado nung una kasi parang wala lang. Kasi sabi ng coach namin, huwag kaming kakabahan. Pero in the end, nung pumasok na kami, iba na po talaga yung naramdaman po namin kasi first time din po namin. And yung mga chef po talaga, parang bigatin po talagang nanggaling pa po ng ibang bansa. So, inisip namin, so parang di namin nakakayanan pero kinayanan namin in the end. Ayun po. Ikaw dyan, Carlo. For me po, napaka-overwhelming to join yung prestigious event na PCC, which is yung Philippine Culinary Cup this year po. Isang karangalan po na mapabilang po ang Dimso Mlook sa Magic 7 ng CHED, under CHED po. Oo, di ba? Galing naman. Talagang nirepresent ninyo talaga ng, nirepresent ninyo ang Dimso and eto, nakapag-uwi sila ng karangalan, ito yung kanilang mga certificate, and napakaganda naman ng inyong medal, Ayan, yung bronze medal nila. And may sample din tayong pagkain dito, pero mamaya natin yan, mamaya natin yan i-discuss. Pero, ang i-discuss natin ngayon, yung mga prepare yung dishes mismo doon sa competition. Ano-ano nga ba tong mga ito? For the appetizer, ma'am, meron po kami tinatawag na the Naimas 3 ways. Naimas is delicious, masarap, yummy, which are composed of dinakdakan, ata-ata, and kinigtot. For our main course or yung main entree po namin, we call it the Canadian Culot with chimichurri sauce. While po yung pasabog na dessert po namin, yung wild blueberry cupcakes with cassava filling and maple syrup jelly leaf. Doon sa Naimas 3 ways na iyon, bakit iyon yung tatlong napili ninyo na mga dishes? Meron ba kayong inspiration dito? Ito ba yung pagkain natin sa La Union? Ganon. Yes po, ma'am, kasi po yung theme ng category po namin, which is yung Philippine-Canada Young Chefs team, naka-align po siya sa indigenous na recipe, which is dapat found po sa locality ng province po namin, which is yung La Union. Kaya naisipan po namin yung Naimas 3 ways. Ano yung unang mong sinabi dun sa Naimas 3 ways na dish? Dinakdakan po, ma'am. Dinakdakan, oo nga. Ang sarap nun. Meron ba tayong picture nung tatlong na yun, yung Naimas 3 ways, para pwede nating ipakita sa ating, ayan, mga picture nila. Tama ba? Mga picture ninyo yan dun sa national competition mismo. Yes, yan, po. yung mga kasama. Sino yung mga kasama nyo dyan? Coaches po namin, ma'am, at the same time po si Sir Popoy De Vera ng CHED po. Ayan yung dish na yung nasa harapan natin, anong pangalan yan? Yan po yung mga dishes na prepare po ng mentoring ng mga kasama po naming chefs. Oh, di ba? Ang ganda ng presentation niya. Okay, so congratulations once again, na bronze yung naiuwi natin. Ayan, so siguro may prepare kayo dito. So, pwede nyo bang i-explain kung ano ito at siguro tikman natin? Sige po. Ano yan? Oo, sige. Focus natin dun sa food. Ano ito? Ito po yung main course po namin nung Ayan, main course noong? Nung mismong competition po, winning dish. Ano yung pangalan main entree po, yung culot steak po, ma'am. Yan yun. Yes. Oo. So, paano naman yung preparation natin dyan? Ano nyo ba prepare ito? Actually, minarinate pa po namin yan. And ayun po, medyo kulang po kasi wala po yung chimichurri sauce po. So, bali, yan po yung kwinan po namin ng competition. And yan po yung culot steak na main course po namin. Nako, tikman natin to kasi wala tayong tinidor. Ano ako? Kakamain ko ba? Ano ba yung expected na parang lasa nito sigurong steak ba? Tama yes, ba? ma'am. Ang culot steak po, ma'am, kasi naghahalong may tamis, anghang, at the same time po yung sour, yung asim. Purely parang Canadian dish ba to, inspired dish ba to, o parang nilagyan nyo din ng twist ng Filipino? Something. Oo. Instead po na gumamit kami ng vinegar, ma'am, we use po calamansi. Oh, that's nice. Titikman ko ba siya? Kasi sige, tikman natin. Alam niyo, hindi ako marunong mag-describe ng kung anong nalalasahan ko, but I will taste it. Kasi, wow, ang texture. I'm sorry. Baba ko lang saglit tong mic ko, Sige. Oo nga, sarap. Ang sarap. Ang sarap po, mga kabali taktakan. Pero, yun lang muna kakainin ko kasi syempre,
Mamaya maubos ko na yan. Ayan. Mag-chew muna ako. Sige. Habang nag-chew ako, ano siguro yung mindset ninyo? Bakit nyo narating itong pagkapanalong ito sa national competition? Yung mindset po namin from the beginning po, ma'am, naka-experience po kami ng difficulties. Tapos after po nun, parang naging paraan po yon na maging brave po kami to compete aside from yung i-represent lang po namin yung school namin. And napakalaking opportunity po talaga ang PCC para sa aming students pa lang na aspiring chefs po. Okay, ikaw naman Stephen, anong iyong mindset, no? Kasi 'di ba, second year student ka pa lang naman si Kuya, graduating na. So marami ng experience din 'to. Ikaw, anong mindset mo sa pagluluto? So yun po, nung una po medyo talagang kabado po ako. Pero in the end talaga, kinaya ko para sa aming team, sa school na rin po. So yun po, marami pong struggles po na naganap. Kaso yun po, kinaya namin para may i-present po ang La Union po. And proud na proud po ang mga taga La Union nga naman sa kanilang dalawa, kay Stephen at kay Giancarlo. Ayan, so siguro i-share nyo na lang sa akin kung ano yung mga future plans nyo pa sa inyong buhay. Pagkatapos ng competition na ito, syempre, isang malaking karangalan na ito. So people would expect na baka mas i-pursue nyo pa ito. Ano pa yung mga future plans nyo? What's next for Giancarlo and Stephen? So ayun po, since natuloy na po yung umpisa, so itutuloy na rin po namin hanggang sa makatapos po kami ng school. So gagawin po namin yung best namin para maging successful chef po. How about you, Giancarlo? For me, ma'am, siguro po after ko po makapag-graduate, yung mamasteral po ako ng culinary arts or kukuha po ako ng 2 years experience po dito sa Philippines, then mag-apply po ng trabaho sa cruise ship. Nako, mamaya makita ko na kayo sa international television, Giancarlo Flores and Stephen Solomon nagbibigay parangal pa rin sa ating bansa. Pero anyway, focus nyo ako kasi may hawak akong tinidor. Dapat daw pakainin namin yung mga interns natin from FINMA. Kasi madami-dami pa kaya magtatawag ako ng mga kilala ko. Justin, halika dito. Sino ba naka-standby dyan? Hawakan mong yung hiwagang tinidor. Chelsea, halika rito. Kayong matakot-takot dyan. Isa pang volunteer. Anong pangalan ni ate na nandoon kanina? Si Thea. Sige, punta ka dito. Kailangan yung tapos describe the dish in one word. Sige. Panguna ka na, Justin. Go ahead. Nako, sige. Ikaw din, Chelsea. Yan, lakihan. Sige. Breakfast nyo na ba yan? Sige. Sige, nguyain nyo. 5 seconds, nguyain nyo. Tapos, mag-react kayo. Ayan yung winning dish nila, di ba? Isa sa mga winning dish nila. Mauna ka, Justin, to talagang unang ngumuya. Ano ang description natin sa steak? Perfect. Ay, grabe siya maka-perfect. Opo. Ikaw naman, Chelsea, ano ang description natin dito sa ating steak? Ma'am, amazing. Amazing. Kayo, parang Candy Crush lang mga reaction ninyo, ha? Wala bang ibang word dyan. Pero ang sarap, no? Ma-juicy siya. Ma-juicy? Anong grabing term na yun? Sige, pumunta na kayo doon at sana nabusog kayo sa inyong breakfast for today. Ayan. So, may mga gusto pa ba tayong pasalamatan aside from sa mga nabanggit ninyo kaninang babatiin ninyo? Of course, may mga gusto rin tayong pasalamatan na tumulong sa atin from noon pa, siguro nagsisimula kayo until now. So, go ahead and thank them. Bago tayo maglaro, Sige, go ahead. So, una po sa mga coaches po namin na sila Ma'am Jeremy and si Sir Edren po and si Ma'am Zilin and kay Sir Jaime po sa kwan po ng Dimsu. So, papasalamat po kami sa lahat ng support nyo po sa aming competition. Go ahead, Giancarlo. Pinapasalamatan po namin lahat ng mga kawani doon sa
Team sa MLOC, especially kay Dr. Jaime Manuel, sa aming Dean na si Dr. Kinitip, and sa aming Chancellor po na si Sir Corpus. And to our chairperson, Ma'am Jeremy Kakanin din po. Thank you po. Ayan, napakadaming faculty from DIMSU. Ay, may pahabol pa ba? Okay na. Okay na. Thank you so much po sa DIMSU MLOC na talagang tumanggap sa kanila, nag-train sa kanila ng super duper. Hindi nila matatanggap itong parangal na ito kung wala po kayong suporta talaga sa kanila. And anyway, ang ating mga interns na ating mga pinakain din kanina ay may prepare daw actually na games. So ano itong larong ito? Naku. Okay. Kasali ba ako dyan? Taga-question lang ako kasi parang nginunguya ko pa rin yung steak ko. Nalalasan ko pa rin yung delicious steak dito sa perfect and amazing delicious steak. Ano ito? Ano tong game na ito? Ano yan? What food am I? Ayan. So, ano ba? Ano bang dito? Ang sabi kanina sa akin, i-describe ko yung food and then our two aspiring young chefs would guess what food this is. So, Filipino food ata ito So, ano po ang ating unang pagkain? Ano to? So, ano to? I am soaked in vinegar. I am white. I am raw. Ano yan? Soaked in vinegar. White. Tapos raw. I think, ano na to? Babad sa suka. Ikaw, Giancarlo. Help a friend. Ano nga bang binababad sa suka? Kayo sobrang asim. Ano yan? Is it kilawin po? Kilawin? Tignan natin. Oo, kinilaw, kilawin. Magagaling talaga. Opo, no? Sarap niyan, no? Lagi nating kinakain yan dun sa, sa baba. Anyway, natalo kayong mga intern kayo. Next question. I am always present during birthdays. I am red. I am paired with a white food. Parang alam ko na to Ano nga ba ito? Spaghetti. Spaghetti. Spaghetti po ba? Ayun! Hala kayo. Sige. Next. Baka mapa-perfect ng ating mga chef ito. Third question. I am a type of soup food. I have corn, pechay, and beef. I have a clear color. Nilaga. Nilaga. Final answer na bang nilaga? Tama Yes, ba? po. Oh my gosh. Talagang, alam na alam. Wala. Wala na ba? Ay, meron pa. Ay, madami pa. Sige. I am covered with sugar. I am in a stick and I am fried. Sugar? Stick and fried? Street food ba to? Street food ata daw. Covered in sugar. Churros ba yan? Churros ba yan? Churros daw ba yan? Ano pa? Banana Q. Ay, nako. Nakahabol siya. Banana Q, sabi niya. Correct pa rin yun. Ano pa? Nako, kayo ginugutom nyo kami. I am a seafood. I have typical ingredients, garlic, onion, soy, vinegar, and tomato. I am sauteed. Sinigang? Sinigang ba ito? Ikaw, Giancarlo, what's your guess? I think Seafood daw binubulong silang alam ko mang inasal yung naririnig. Sorry, malabo mata ko Ano yan? Seafood daw. Escabeche. Yun. Wala kayo. Social sila. Ay, adobong pusit. Adobong pusit. Social. Social naman kayo. Mamahalin, no? Ano pa? Meron pa ba? Last na. Okay, so last na raw na food. Siguraduhin yung maganda ito. Masarap ito. So, go ahead. Wala na? As in? Yun na pala yung last. Sorry naman. Pero anyway, sana nag-enjoy kayo dun sa pag-games natin na biglaan. And kitang-kita nga naman na napakarami ninyong alam na dishes talaga, na Filipino dishes. So, bilang pang
pang wrap-up question ko na lang siguro. Siyempre, marami ring mga aspiring young chefs na gustong maging tulad nyo, makipag-compete, magluto. So, ano yung mensahe natin sa kanila para maituloy din nila yung pangarap nila? Mauna ka na, Stephen. So, unang-una po sa lahat, yun maging kampante ka sa sarili mo at normal lang tayong kabahan pero in the end, kung gugustuhin talaga natin matapos yung isang dish natin, so kakayanin natin yung best para maging successful chef tayo someday. So, yun lang, wag tayong kakabahan and yun, kayanin natin lahat ng mga problems. Ayan. And how about you, Giancarlo? Para sa akin naman po, in the first step po talaga, kailangan mo pong mamili ng pinaka dapat na course para sa'yo. And para sa amin, bilang isang chef, ang kinuha po namin is HM or yung Culinary Arts. And dapat ilagay po natin sa isipan natin na wag lang nilalang ang HM or mga Culinary Arts na nag-aaral po. Yun po. Ayun, wag daw natin nilalang lang talaga yung mga katulad nila kasi yung preparation ng food, yung patience din ninyo and the ingredients, lahat 'yan nagsasama-sama. And itong perfect dish na ito na ika nga sabi ng ating mga interns, talagang pinaghirapan ng dalawang ito. At idinala nila dito ngayong umaga para i-share sa atin. But anyway, lahat naman ng mga industry na pipiliin natin, it takes time, a lot of patience, ganyan, para mahasa natin yung mga abilidad natin. And I hope na si Mr. Stephen and Mr. Giancarlo is magsilbing inspirasyon nga, di ba? To strive harder and smarter sa ating mga napiling profession. But anyway, thank you so much, Mr. Stephen Solomon and Mr. Giancarlo Flores sa pagpapaunlak ngayong umaga for gracing us. And congratulations again for winning the bronze medal for the Philippine-Canada Young Chef Competition. Ayan, so magbabalik po ang inyong kakwentuhan ngayong umaga, ang Morning Balitaktakan. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs.
Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ayan, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan at for the first time in the history of Morning Balitaktakan, 4 po kaming nakaupo at next week ibalik natin yung dalawa sa baul. Pwede. Tayong dalawa lang. Tayong dalawa lang. Mga ka-MB, at dahil alam niyo naman ang aking mga taste, ang pinagkakatiwalaan nila. Ano? Siyempre kailangan mag-taste, tayo dito. Taste Taste testing. Latong ka lang eh. kunin mo na This is Canadian. Hawakan mo to. Canadian. Colote steak. Huwag po tayo Colote steak. May buhok daw. Canadian colote. Okay. Ayun na, sige na, kumain na kayong sarap niyan. Wala, makikita niyo ako kumain. Dapat ba isubo ko yung malaki? My God. Ay, sorry. Anong lasa? Guys, goodbye. I'm gonna eat. Tikman niyo ang sarap. Naghanap ng kanin. Sige. May matamis Sir Charles, Tikman maganda niyo ka natin. certificate dyan. Sige. May matamis siyang part pero ang sarap niya. Is this beef? Beef ba to? Beef ba daw ba siya? Beef ba? Angus daw ata. Napaka-tender niya. Tender yung beef. Sinisipunan ko. Oo, sige, bawal nga pala. Ano yan? Yung 4 pieces left is for Ma'am Shishek. Wah! Kasi mami, ako kailangan ko maraming energy. Ayan, Ano so, ba yun? oh, Bumili din once ako. again, thank you po to Sir John Carlo and Sir Stephen Joshua. Yan, congratulations po. And thank you. Papa-TikTok sana natin, pero naglaro na sila kanina. Yeah. Ayan mga ka-MB. Sige. Tubig. Tubig. Anyway mga ka-MB, once again, let us support po our talents, ang ating local talents, ang ating mga chef talent kasi ang pagluluto, hindi naman lahat kaya yun, no? Ay, hindi. Hindi ako naniniwala doon. Everybody can cook. Yeah. But some are very passionate. Yes, tama. Sige, ako na ang mali. Okay lang, masaya ka naman eh. Ay, sige. Ayan, congratulations again kay Sir Stephen and kay Sir John Carlo po, no? Sa pagdadala po ng Friday, hindi lang po sa probinsya ng La Union, but La Union, no? But sa buong Philippines, sana pag nag-open kayo, invite nyo naman kayo. May discount Ayun mga ka-MB, hindi din namin po makakalimutan ang amin pong mga viewers sa social media. Baka mga may babating, low bat yung cellphone. Oo nga pala. Maraming salamat sa lahat. International viewers, local viewers. Sir Yuan, dyan po sa La Union din. Thank you po. And also to our loving talagang Rain. Maraming salamat talaga sa pagtutok. And for being so patient talaga na ginagawan mo kami ng content talaga. Maraming salamat sa inyo. Yan, batiin din natin si Sir Alan Leviste, si Ma'am Beatrice Santos. Good morning po. And Sir Mark Angelo Coronel Santos, nako, nag-drop na naman po siya ng 50 stars. Thank you very much. Yes, maraming salamat po. Syempre nandito na rin naman na ako. Magbabati na ako ng mga relatives ko from La Union. Papa, si mama ko na namumroblema kagabi. Huwag ka na mamroblema. Nandito lang naman ako as your stress reliever or something. Wow. Pero anyway, sa Pagaduan family, Castillo family, Labrador family, maraming salamat po sa panonood palagi. Ayan. And syempre, thank you sa ating dalawang guests for today na talaga nga namang bumiyahe pa kanina, no? Kaninang alas 5, tama ba? Oo, para lang saluhan tayo ngayong morning show na ito. And of course, sa Carillo family po, condolences po ulit sa family po and sa reality. Sa aking pamilya kay Course, mag-ingat ka dyan palagi and see you when I see you. And hindi po mawawala ang Maranan and Balaceros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic, and Aldrich Corporation na kailangan natin ngayong taglamig. Oo, dahil wala nang Maraming salamat rin sa mga sponsors natin with TG Home Builders. Anong sasabihin mo? Baguio Country Club and National Grid Corporation out of Philippines. At pangtanggal ng tinga ko, ang Batang 90s Milk Tea. Mag-order na po kayo dyan sa Upper Session Road, Baguio City. At wag din natin kakalimutan ang kung hanap niya adventure ngayong weekend na ito, punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. At wag din natin kakalimutan ang Musar Music. And Annie's Grill at Pizza Staka. Nakasama niyo po ngayong araw ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman.
At nako, nakasama nyo rin ang pasulpot-sulpot nyong ate, Sofia Pagaduan. Gusto ko yun. Ako din. Minsan wala, minsan meron. Pero ang hatid lamang namin ay kaligayahan sa inyo. Ma'am Shisheki pa rin. At nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon at bukas. At hindi pala bukas. Next week. Gusto ko mag-extend. So next week, magsama-sama ulit tayo dito lang sa Morning Balitaktakan! Happy weekend! Happy weekend! Thank you! Thank you! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel